Alam niyo mga kaibigan, yung barkada ko na bingot, ay walang yan. Tumagilid na ganyan. Sabi, ay, Oni Fernandez ha. Tumagilid mo sa kabilang ganyan. Fernando po ha. Ha! Ay, nung humarap na ganyan, mga kaibigan, ay sabi nung bingot, may ibang maniit na inaangas na eh. Anong mo ini? Anong sama? Sabi nung bingot, mamuti man, dalik mo na rin kay doktor. Ay, di punta ng doktor. Doktor! Oh, pasaan ka? Ano ka na yun eh? May pang-asa ba? Ay, sabi nung doktor, ay naku, mimislahan yan. Parang tungko. Ay, di ngayon tinayin ng doktor, buo. Ay, umuwi. Maawi na ako. Kasalubong ngayon yung nagkapatay sa luto, tumaya yung bingot sa luto. Nako, mga ilang araw nandyan na. Pare! Sabi doon sa bingot, pare! Tumama ka sa luto! Sabi mo, yeah! Ay, nabiktal ulit. Sabi ng bingot, pare, sinina mo. Hadalin ulit kay doktor. Ano? Sinina ninyo? Pinahiyaw ako? O di, tinahiyaw ulit ng doktor. Uwi na uli ngayon siya. Pag-uwi. Sobra yung kwartang pinagpagamot niya. Taya uli sa luto. Nako, ilang araw nandyan na naman yung nagpataya. Pare, tumama ka naman sa luto. Sabi naman, oh, payawin mo na naman ako, asirain mo naman. Sabi lang naman, oh.